Magandang gabi Pilipinas! Ito ulit ang inyong lingkod, Mike Padawan, babalik sa ating tropical weather analysis na yung araw po ng Lunes hanggang Miyerkules, Nobyembre 30, uling araw po ng buwan ng Nobyembre hanggang Disyembre 2, 2020. At itong Tagalog version ay pinaglilingkod po sa inyo ng Typhoon2000.com. Okay? So, hello guys! Andito ulit tayo upang bigay sa inyo pinaka-latest sa nakalipas na 3 araw since weekend. Pasalamat tayo, hindi po naging aktibo yung LPA kaya wala tayo sa YouTube channel. Yan sinabi ko, pag walang mga active LPAs or potential na bagyo, MWF lang po tayo. Okay, but pasalamat po tayo. Although may maulan po inaasahan sa susunod na ilang araw dahil po dito sa shallow LPA, mamaya babanggitin po natin yan. So umpisahan muna natin ang ating latest GraphSat. So ito po ang latest, beginning na yung pong hapon, kaninang hapon, Lunes, November 30 hanggang bukas po, December 1. Lumalakas po na yun ang hanging amihan o yung northeast monsoon na naka-affecto na yun sa buong Luzon. Hanggang dito po sa may Mindoro, Marinduque, Romblon, Masbate at Eastern Visayas. Samantalang mahinang amihan naman po sa may Palawan. Oh, by the way, itong area po ng Kalayaan Island Group ay apektado pa rin ng also ng northeast monsoon na amihan. Samantala, ito pong Palawan, Sulu Archipelago, rest of Visayas, coastal areas po ng Zamboanga del Norte ay mahinang amihan. Medyo mahangin din, although mainit. Magandang panahon sa kanila, may mga isolated thunderstorms pa rin pwedeng maganap. At dito naman po sa may extreme southern parts of Palawan, as well as the offshore areas ng Bangsamoro, Holusulu, Basilan, ay nasa influence sila ng surface trough na dating may LPA po dyan ay nalusaw na rin po. Okay? Mag-ingat lang po kayo sa mga possible na mga flash floods o landslides kapag meron pong malalakas na ulan, dulot po ng amihan at mga localized thunderstorms dito po sa mahinang amihan sa may Visayas. Samantala, ito na po yung shallow LPA na binibantay natin. Naging hot topic po ito for the past few days dahil marami nagsasabi magiging typhoon daw ito, especially bukas, December 1. Okay, so again, ulitin natin, hindi po ito magde-develop base po sa mga computer models. Nahihirapan po siya mag-form kaya nakikita po ninyo ang kaulapan, halos wala pong masyadong makapal na kaulapan. Ang nangyari, may malakas na upper level winds na push po pa north, nandito po na yung mid-level circulation niya. Nangyari po, parang zombie na naputulan ng kamay na nadala-dala niya yung kamay. So, excuse me lang sa medyo gory na sinasabi natin. Although, yan po nangyayari, dislocated po ang circulation nitong, o disorganized ang circulation nitong shallow LP. Kaya shallow lang po siya. Although, mababa po ang atmospheric pressure, 1,006, 1,005. But because of the upper level winds, nahihirapan po siyang mag-organize. So, pasalamat tayo, may malakas na upper level winds. So, I'm not connected with the amihan. Kasi kung mahina yung upper level winds, kahit may amihan, lalakas po siya dahil mainit ang dagat po dito, ang karagatan. So, ayan po, lalapit po siya sa may eastern coastal areas ng Samar sa loob ng 3 araw. So, ano mangyayari po yan? Mamaya, babanggitin po natin. Okay, so, ayan po ang pinaka-latest natin. Sa labas ng ating bansa, wala pa rin tayo nakikitang any sumusunod dito sa shallow LPA. Siya lang po mag-isa. At wala din tayong percentage. Tandaan po nyo, ang shallow po is very weak na LPA. Pag nagkaroon na po ng LPA dyan na may number, tandaan po nyo, yung number po galing po in sa US NOAA at Naval Research Laboratory sa US, at may mga ID po yan, tag ID like 90W. W stands for Western Pacific. Okay, dito po yan sa area, kasama po ang Philippine Sea, ang Western Pacific. So, 90W hanggang 99W. Then, balik sa 90W. Ganun lang po nagsacycle ang mga LPA. Okay? So, pag wala po siyang tag ID, considered po ay na isang napakahina o shallow LPA. Halos wala pa siyang epekto. Although may mga ulan, mag-ingat din po dahil po kapag na-enhance po ng amihan, magbibigay ka ng ulan sa Kabikulan at Samar provinces. So, take all necessary precautions sa mga low-lying areas at yung flood-prone risk areas. So, itong shallow LPA, kapag naging less than 30% na may ID number na po, yan, ibig sabihin kahit wala pa,
based sa analysis ko, may ID number na. Ay, based sa analysis ko, less than 30%. Yan na po yung weak LPA. Pag pumatak po siya ng 35 to 50%, medium chance na magiging bagyo for the next 24 hours kasi yung isa less than 30%. Pwede natin sabihin active LPA. Lalo na yung more than 65% of probability na magiging bagyo for the next 24 hours. So, high probability, very active na po yan ang LPA. So, posibleng maging bagyo. So, ito halos wala po. Wala po ito. Hindi natin ito pinapansin although bibigyan ng ulan dahil ini-enhance po ang amihan. So, antabayanan po natin for the next few days. Okay? So, yan po ang ating graph stat. Ito yung fast animation. So, yan. Kitang-kita po natin na medyo nandito po yung kanyang mid-level at nandito naman po yung kanyang low level. Okay? So, pupunta yan dito si LPA. Shallow LPA, I mean, kasi wala pa siyang tag ID. And, ito yung ating window.com premium satellite animation, zoom in. Galing po sa kanilang UMETSAT server. So, yan po, kita po natin bago nagtakip silim, kita po natin yung malakas na flow ng amihan. Yung hangin po dito sa inland areas ng Luzon, kasama po Metro Manila, Bicol Region, umabot po ng 40 to 50 kph. Samantala, yung upland barangays po ng Naga, malakas daw ang hangin doon. Umabot lang po yan ng more than 20% from 50 kph. So, hindi pa naman po siya damaging. But itong coastal areas po ng Luzon, coastal seaboards po ng Luzon, Eastern Visayas, ay magkakaroon po yan ng medyo malakas na hangin up to 70 kph because of the surge of the amihan. At bababa rin po yung konti ang temperatura up to 24 degrees. But hindi pa doon sa 20 or 18 kasi November pa rin po tayo. I mean, moving into December na but hindi pa masyado ganun kalamig. At yan po, mga localized thunderstorms po dito na nag-generate itong amihan at northeasterly wind flow sa may bahagi po ng Kabisayaan. Okay? So, hindi po ito bagyo, okay? Amihan lang po ito. Common po sa ganitong buwan, November hanggang Marso, ang epekto po ng hanging amihan. So, wala po tayo nakita rin na thunderstorm sa form. May na itong circulation itong LPA dito. Now, punta natin yung ating, ito po yung upper level winds from the University of Wisconsin CIMSS Tropical Cyclone page. So, yan po, nakalagay dito. Tropical Cyclone Formation o yung pag-form po ng bagyo, intensification is generally favorable, neutral, or unfavorable. So, na yun, nakita natin, unfavorable po siya. Umabot po ng up to almost 100 kph po yung hangin dito sa upper level winds. Kaya napupush po yung kanyang ulap pupunta sa taas. Naiwan po yung low level po na wala pa siya masyadong suporta. Kaya nag-struggle po siya mag-form. So, yan po. And for the next 24 hours, ganun pa rin. Lalakas po siya ng 30 knots, 20 knots, 10 knots ang kanyang hangin. So, medyo not healthy sa shallow LPA na mag-form po siya. But paglapit nito dito sa may Samar or Bicol, magkakaroon po ito ng mga pagulan. Makikita po natin dito sa ating ECMWF at GFS 3-day rain, wind at pressure forecast. So ito po galing sa ECMWF. Unahin natin ECMWF. So dito po siya. Yan po yung mga kasamang thunderstorms nitong amihan. So bukas po ng hapon, yan po, lalapit na po siya dito sa may east coast ng Samar. Although mababa ang pressure, hindi po siya conducive mag-develop dahil po hindi po siya nahihirapan pa rin siya mag-develop dahil po hindi conducive yung environment. But it could generate some thunderstorms across Partido District of Camarines Sur, Cam Norte, also Sorsogon, and some areas sa Balbay. So mag-iingat lang po sa mga pagbabaha at mga medyo malakas na hangin, gale force winds. Kaya possible na walang biyahe na yun dahil malakas yung amihan. Very risky po. Lalo na yung mga mangingisda. Ang alon pwedeng umabot ng 3 metros. Ganun po ang pag mayroon amihan. Dito naman po yung mga thunderstorms sa Mindanao, localized. GFS, ganun din. Dito siya. Pero may hangin din. May mga ulan dito sa Northern Samar. Now, check natin for Wednesday.
Yan na po yung LPA, lalapit sa Bicol. May mga thunderstorms sa Northern Samar at Southern Quezon sa Bicol. Hindi masyado, although may mga ulan pa rin, on and off. But hihina na po yung hangin kasi nandito na lang po yung hangin amihan. Okay? So, yan po until Wednesday. Sa GFS, medyo nalusaw na po yung LPA. Okay? Dahil po sa upper level winds at amihan. Pagdating ng Thursday naman sa ECMWF, nalusaw na rin po yung LPA. So, let's move forward itong ECMWF. December 4, December 5, balik ang easterlies, northeast monsoon sa may extreme northern Luzon. May mga ulan all over the Philippines. December 7, Monday, dahil sa easterlies at prevailing La Nina. Tuesday, Wednesday, ganun, same pa rin, pero walang tropical cyclone formation. While ang GFS, as usual, for the past 20 years kong ino-observe ang GFS, palagi po yan exaggerated. Yan, Saturday, Sunday, mayroon daw bagyo mag-form, bigla record, pupul ng cold front. Sana ba yun? Okay, baka nagbago na naman yung update nila. Nawala yung LPA, nalusaw na po. So, ayan, December 9, meron na naman po ditong LPA na shallow pa rin po. So, yan po ang pinapakita ng computer models, and gusto ko rin iklarado yung mga rumors na lumalabas na yun. Meron daw bagyo sa December 25. Take note po, ang forecast po ng mga bagyo, yung mga typhoon global models ay kaya lang po up to 14 days. Ang pinaka-accurate na accuracy, high probability ay up to 3 to 5 days. Actually, 3 days lang nga or 48 hours. Pagdating sa typhoon global models. Dito po sa windy.com premium, ang kaya lang po dito up to 10 days. Okay? Both GFS at ECMWF. Pero ang ECMWF, alam ko hanggang 10, 11 lang yata, 12. But ang GFS model, kaya niya hanggang 15 days. And based on that 15-day forecast, zero probability po yan kasi para kayong naglalaro, gaya yung sinabi ko, naglalaro kayo ng dart, napakalayo kayo sa target, ganoon po nangyayari. Okay, and then ang forecast po na between more than, sabihin natin 7 days to 14-day forecast po, nasa 30% to 0% probability. So hindi po pwedeng mag-forecast po sa December 25. Yan po ang rumors na lumalabas. Okay? Malalaman po natin yan, ang forecast, pero with low probability pa rin on December 15, but with high probability, December 23 or December 22 or 2 to 3 days before Christmas. So, yung mga December 25 na bagyo, nangyayari po yan once every 60 to 100 years. Gaya ng last na bagyo natin, si Nina, December 25, 2016. And before that, it was 69 years ago, yung kwento ng lolo ko, Lolo Mel Melchor Villanueva, at chinek ko sa ating summary noong 1947, yun po yung last Typhoon Jean, dumaan rin po ng Kabikulan, December 25, same time as Nina. So pambihira po yan. So it happened 69 years since 2016. Nangyayari din po yan every 20 years. Gaya ni Dinang, Typhoon Dinang, yung dumaan sa Sorsogon dito. At nagbigay rin po siya ng grabing damage sa Sorsogon. December 26 lang yun, a day after Christmas. But nangyayari po yan every 5 to 10 years. Posibleng magkaroon ng mga bagyo pag December. But so far, nakita lang natin up to 14 days. All click naman po. Dapat ma-confirm po ng ECMWF kasi pag GFS nang po, hindi po tayo dapat magtutok ng isang model lamang. So, kailangan mag-agree, check and balance po ang ECMWF dahil sila po ang pinaka most accurate po pagdating po sa tracking ng bagyo. Ginamit po yan sa Hurricane Sandy sa US at until now, napaka-accurate po ng mga forecast nila. So, malalaman po natin yan kapag nag-agree na rin ang ECMWF. If wala, so yan po ang flow ng mga computer models, lalo ng GFS. Minsan hindi nagkakatulong. Minsan, pag meron na si GFS, lumalabas na rin sa ECMWF. Although nakakatulong din ang GFS, but
extra caution tayo dyan pag forecast kasi nakasalalay po ang paghahanda ng mga tao. Okay? Kaya sinabi ko, pag more than 14 days, wala po pong pinapakita po ang mga computer models niyan. Hanggang up to 15 days lamang. Okay? So, yan po. At medyo napahaba ng ating YouTube update ng ating dito po sa Mr. Typhoon Channel. Pasensya na po. Dahil po gusto lang natin linawin, i-clear itong mga lumalabas na rumors sa ating social media. Okay? At dyan po nagtatapos ang ating tropical weather analysis ngayong araw po ng Lunes hanggang Miyerkules, November 30 hanggang December 2, 2020. Mula sa Typhoon 2000, ito si Mike Pado nagpapaalam. Mag-ingat po tayong lahat. Be #weatherwiser. Have a great evening. Ang ganda na yun dahil malamig ng bahagya na ng ating panahon. So, meron na tayong advance feel ng Pasko. So, let's hope typhoon free. Okay? Walang bagyo sana yung Pasko hanggang bagong taon. Sana bumalik sila after 10 years. Ayaw na natin yung mga bagyo. Okay? Hanggang sa muli. Bye for now. And God bless po. Diyos mabalas po sa inyong lahat.